buildings over there. So tall. So guys, ito yung gusto ko sa Makati kasi ang linis niyang tingnan talaga. Napaka-formal niyang tingnan. Para ka lang din nasa London kapag ka nandito ka sa Makati. Okay, Mr. Driver, smile. What's up? What's Alright. up? Follow me. Subscribe na kayo. YouTube page and Facebook page. Bye guys! Alright.